Ministro ba? Una kilahanan ang Biblia ba itong sultiyon. Unya, ako kinindisunan sumala sa kasaysayan mga isun. Aron kompleto. Kaya naman, ang atong so si Iguali, si Pitipit ang Biblia. Unya, ang butana, ang pagsabot sa Biblia. Una importante may so ang pagsabot sa ibasa. Isakto ang pagbasa, ang pagsabot. Kaya naman, ang ilang pagsabot may so, dunay kakulangon. Kaya naman, alita sa halal may so, tithes. Ang butana, kisay mo dawan sa tithes may so, pare, pastor ba? Duwi kitubang ang mga pastoran eh. Kung ay mabasa nga pastor ang mudawat may so, ubiyak ko mga katoliko. Kung ay mabasa nga pastor ang mudawat. Apa na mabasa nga ang mudawat sa sirduti, kay kini pupulong sa sirduti, pare na siya. Kaya ang sirduti may so, usa ka pulong nga Espanyol. Una, kantay tayo Biblia may so, nga kini Biblia nga King's Version nga Binisaya, daghan siya o pasabot din niya mga so. Daghan siya o laon na siya nga Binisaya. Una, ato ni Sabton, una, ano na yung mga dokumento nga ikasportal. Una sila, mabasa, huwag may ikasportal nga dokumento. Ilan lamang mga prinsipyo, ilan lamang opinion. Una nga, huwag kamaturan may so. Apa na kay kamaturan? Atong ayunan, mga ison. Mga ison, kiling bahin, ako'y pagpambit, kiling bahin sa anghel. Kaya, dasan sa itong mga ison, nga mga, dili kay kulit ko, nga, mingo na, ang anghel ko no, pulos ko no, laki, way, babay. Yawa na, ano yung babas sa Biblia na nga, ang anghel, babay? Usa ka na, briskuluha ko no, usa ka, briskulu sa Biblia nga, ang anghel, babay. O, ang anghel, laki ba? Kay, ang ilang kuwaon mga isun, kiningalan sa katao. Ngalan sa kanghel, Gabriel. Si Gabriel, ang ilang pasabot, Lucky. Si San Miguel, sumala sa Pilipinas City. Nagkikaway si Miguel, batok si Yawa. Lucky ko na yung pagsabot, anak. Mga isun, ang anghel ginon, wa di sinay gender. Atong lalo ko na, ang mga anghel mga isun, wa di gender. Kaya naman, sumala sa Biblia menson diya sa Mateo 22:30. Ini kamatay ninyo. May sama kamo sa mga anghel. Why gender may so diya kining anghel espiritu man ni sumala sa Yohano 1:14. Una kay anghel may so kitabang man nato ni. Nasa dagdogon sumala sa Genesis 48:16 ang anghel makaluwas usab. Makaluwas siya nga instrumental dili principal. Kaya ang principal mo man ang Diyos. Muna nga, kami nagwali diri, mga instrumental, may principal, makitabang mi. Muna nga, ang ilahang pasabot, ginibahin sa imunta na manuluwas, ang ilahang pasahon, sumala sa buhat pagsulog si Kristo lamang ang manuluwas, huwag dahil, Way Maria, Way mga Santos. Muna may son, na ato kining tumagor, ilang mga atake. Naay mo luwas ni subinta ay noon sa mga tao rin. Muna nga, ang ilahang basa-basa, ang ilang basan, ilalang pagsabot. Apan, atong sakto ni sumala yun sa itudlo sa simbahan na gitukod ni Kristo. Hindi naman, importante man ni Mayson nga na yung pasabot. Kaya sa buhat 8, 26, 21, usa kayo nuko, nagbasa sa balaod ni Isayas, sa sulat ni Isayas, mingon ang Espiritu Santo at ni Filipi, abayi at rohe. Anon, tudluan mo na ang Eunukos. Kaya nga naman, ang Eunuko nagbasa, huwag kasabot. Bitubag si Filipi, ito sa Eunuko, ingon si Filipi, nakasabot ka ba? Sino gibasa? Ingon ang Eunuko, huwag ako kasabot. Gawas ko, ano na yung mutulo ka na ito? Importante may iso na yung mutulo, eh. Unya, kung may iso, pastor, mga ministro, ilang pagsabot na, gikan sa ilang leader, ilang nadawat, na-spetipit ng Biblia, nalais ng interpretasyon. Kung lihang lesson, na ang ilang pagsabot, ikaw in town, ilang pagsabot, huwag kayo kumaturan. Kaya naman, ilang mga opinion, mga ison, huwag may say, kalikunan, mga ison, sa pagpasabot. Ang Biblia, mga ison, kung ako ngayon, lakpitan pagsulti, kaysa may nag-compile sa Biblia. Lahat mo may Biblia kay sa langit o gumunit sa mga lalang reliyon o gipawali niya sa mga kadalanan. Mga iso, hindi kini humandaan ha? Ang
langit. Ano lagi tao nga nagkumpaya nini? Ang kung nagkinsay nagkumpaya nini. Ang ako ba may suon mga magsusupak sa simbahan Katoliko? Dili may suon. Ang nagkumpaya nini may suon sa Blanc, Kasulatan, o si Sindro, ikan sa Hebreo, Aramaic, ito sa Latin. Kaya ang Hebrew, ang Biblia may suon sa daang tugon, Hebrew ka na may suon Aramaic. Kunya ang New Testament Griego, o kisa may naghubad din eh. Kung walang simbahan, Katoliko, may son, wala tayong Biblia. Wala si Jesus Martin Luther, mga ison, angay tamang pagsama sa Katoliko. Kaya naman, sila mo ay nag-compile sa Biblia. Ang atuwa, ang magdawat lang, basa-basa nini, ang puta lang, ang pasabot lang sa ibasa ng ison. Wala mga ison, napatagal ang sabot ng mga ison. Wala nga, ano na may tao mo pasabot nini. Amoy kitugyanan nini, mga ison. Wala yung kitugyanan sa Ginoo mo ang simbahan Katoliko mo nagkumpay nini si Saint Jerome, mga ison. Nahuman kini kumpay ng ison, kini Biblia, puro sinupay pili. Gikan sa nakatuig, 40 katuig. Kumpate ni Saint Jerome. Kaya nga naman, si Saint Jerome, mga ison, hindi siya, usama niya ka, lain siya pitulungan. Yan gitunan ang Biblia, mga ison. Kunya, yan kinigiyuban nato sa Latin. Una nga diya sa Grano, diya sa San Juan, Disribe, Versículo 20, ay son, San Juan, 20, Disribe, diya sa krus, gibutang diya ang tulo ka pinulungan, Latin, Griego, o Hebreo. Una ang Biblia, may son, Latin. Una, ang Latin, may son na Biblia, gihupad ka na nato sa duway, King James, duway rims. At 1582, natukod na sulat ang duway version, duway rims Bible. O niya ang nagkopya nini gikan sa duway rims Bible, gikopya kini sa mga apostante si Santiago. Na itong 1611. Muna 1611 version ng Ison. Ang 1611 ng Ison nga original 73 ka libro. O na ito may soon mga apostante, ang ilang gidawat sa 66. Huwag na kibaluti galing nga anong nahimo ng 66 nga original sa 1611, 73 mga libro. Huwag, hindi na katubag may soon. Kaya ilang pagsabot, ang original nga 1611 sa 66. Ang ilang pagsabot, ang ilang nalawat, silang labaw, ang 1611 sa 66. Una, ang 66, may son, duga ka na mong 6. Pila ba ka 6? Tulong ka 6. Kisa na yung tulong ka 6. Siya may natumong nini nga titulo. Iya ka na siyawa may son. Piniyang krisi suso. Malamang son nga, ang Biblia nga ato ni dawat may son, ang nag-compare ka nga ni Kamo nini, ang simbahan Katoliko. Una, ato may son! Basa-basa ang Biblia. O sila, nagbuhat sila o pundo may son. Una nga, ikapindi siya sa Ginoo ay sa ko. Nga, bibuhat sa mga pundok-pundok. Nga, kini pundok-pundok may son. Sumalas klasya. 5, 19, sa may kauno. Huwag dapit sa langit may son. Masahan ang Biblia. Ang pundok-pundok, huwag dapit sa langit. Na, nakas pundok-pundok ron na nasool niya. Huwag kayo kalong sa may son. Kaya naman, tinuko na magtaw. Ang kinukustaw, huwag ka na hindi ka na maglumas. Kasi sa kagabanan o makusgan, kung tao may natukod na sa Jeremias 14:9, King James Version Bible, ang ison. Tao na katao, sa kayo kakusgan o kamahanan, dili ikaw makalwas. Una ang founder sa tubig son, mga tao nga sama ni Tibuloy, nga ang iyang tukod, Jesus Kingdom God. Christian Cristo, natukod na to drive to 7, na deported, mga ison, tagsakay pundok, kalong pa na, nabuta ko 5,000 karilyon, ang Katoliko sa mangga na inyong kikuhin, kung na'y mahagbong ini, at ito na naisikta mga ison. Ano nga bantay tayo mga Katoliko? Kaya nga naman, ang Ginoo nagpulayag diha, kaya nga naman, ang mga Katoliko ay inosente. Kaya nga naman, ang mga pastor, ignorante. O sa may kalainan sa ignorante at inosente mga ison. Ano na kalainan daw mga ison? Ang ignorante mga ison, ang inusinti, huwag ka maturo, huwag masayon. Unsa ang iyahang, huwag siya masayon, blind siya. Una ang mga pastor, ignorante, nasayon sila nga naisibahan nga makluwas.
Sayo ng mga pastor, ay, apat, di lang mo balik sa Simbang Katoliko. Kaya naman, may naman sa 10% may isol na, one, nasangit sila niya, apat, mga isol, subukan, malulungon mga isol, na dakan mga pastor ng isol, ni balik sa Simbang Katoliko. Ngayon nasin sa mo, si Bukrama, Nuwendura, dakan kay mga pastor, ibalik, kaya naman, atong gitaya, atong klorasa, kaya naman, makunsa mang bahan niya, imutan na, di ka maluwas? Na, huwag taong matay nga magdagulawang na to sa cementerio.